Yan guys, nandito pa rin tayo guys. Daming ano dito guys. Dami pa lang tao dito. Yan. Napakaraming tao pala dito guys. Oh. Oh, ganda pala dito. Bato-bato. Oh. Dami pa lang tao dito guys. Oh. Ang ganda pa guys. Oh. Yan. Hindi ko may barko doon. Guys. Daming tao dito guys. Yan. Magandang pumasyal dito guys. Bukod na sa maliligo ka, may pasyalan pa. Rock formation. Dito lang to sa ano guys, Masamari, Sual, Pangasinan. Yan guys. Yan. Ang dami palang tao. Ha? Oh, ay, mayroon pa pala doon, oh. Ano guys, oh. Mayroon tayong nakikita doon guys na maganda. Tingnan natin doon guys. Ayan. Okay guys, dito tayo guys sa taas. Kasi titingin tayo ng ano guys, magandang view. Tsaka magandang dilag. Yan guys. Mayroon pa pala dito guys. Yan oh. Yan guys oh. Ang dami pa pala dito guys. Yan oh. Ang dami pa pala dito guys. Yan guys oh. Sobrang dami pa palang tao dito. Yan guys. Oh. Andito na tayo guys. Daming naliligo guys. Maraming ano, rock formation. Ayun yung ano, barko ng ano, Napukor guys oh. Yan oh. Dito lang tayo sa likod ng Napukor guys. Madulas guys, madulas. Madulas si Sir. Madulas si Sir guys. Ayan. Ayan. May nagmo-model doon guys oh. Mas maganda pala dito guys, pumasyal. Daming tao. Dami palang namamasyal dito. No. May mga walang kaliskis. May mga walang kaliskis guys. Ayan.
Ay, meron pa pala dun sa taas oh. Baka yata ginagawa ito pa. Saka din na doon sa ano. Di sumama ka mo doon sa may bato na yun. Maraming bato dito. Nanawa sila rito. Marami palang bato dito. Okay guys, andyan na guys. Ano tayo dito? Mangungulit tayo kay kuya. Nangingisda siya guys. Nagsuswimming sila tapos nangingisda na rin. Sir, anong pangalan nyo sir? AJ po. AG. Okay guys, yun ang pangalan nyo guys. Taga saan po kayo sir? Sa Quezon City po. Ay, galing pa sila ng Maynila guys. Ayan na oh. Yan na sinasabi ko eh. Yan, kaya pag napanood nyo to mga viewers, taga Quezon City pa si sir. Tingnan nyo, dumayo pa dito sa Sual, sa may Casa Mari. Masa Mari pala. Ayan. Wala siyang mahuli guys. Ayan. Okay guys, ayan na guys. Nagpaalam tayo sa kanila guys kung pwede sila i-vlog. Kasi ano, tatanungin natin sila guys kung ano pangalan nila. Ayan si ma'am. Ma'am, ano pangalan niyo po ma'am? Ayesha kuya. Apelyido po. Ramirez po. Okay, taga saan po kayo ma'am? Taga Biskaya pa po. Mag-shoutout kayo sa Biskaya ma'am. Shout out po sa mga taga Biskaya. Subscribe po kayo sa channel ni kuya. Baka ma-discover ka na. Ayan. May mga na-vlog ko na rin mga taga Biskaya nung nakaraang araw. Kalingayen Beach naman. Anong YouTube niyo kuya? Ma'am, kayo ma'am, anong pangalan niyo po ma'am? Kate po. Apelyido po. Ramirez din. Ayan, taga Biskaya po din. Apo. Shoutout po kayo sa taga Biskaya ma'am. Shout out po sa mga taga Biskaya dyan. Yan guys. Subscribe po kayo. Ang ganda-ganda ni ma'am. Saka si ma'am din, maganda din. Yan guys oh. Kayo sir, anong pangalan po nila sir? Ramirez, magkapatid kayo sir? Opo, magkapatid. Ayan. Taga Biskaya rin? Biskaya. Shoutout kayo sa Biskaya sir. Shoutout po sa mga taga-Biskaya dyan. Lalo sa mga kaibigan ko dyan. Sa SPA. Okay. Family kamo. Ayan. Ayan. Ayan na guys. Si ma'am oh. Dumayo pa sila dito sa Sual guys, Pangasinan. Ayan. Ayan na sila ma'am. Ayan na sila ma'am. Ayan. Kayo ma'am, anong pangalan niyo po ma'am? Ayaw niya? Ayan. Yun ang asin oh, maasin masyado dito oh. Ayan. Did-in na yan. Dito na? Oo. Ba't mayroon pa doon eh? Kabila yan. Halika na dito. Yan. Against the light. Dalian mo at... Ay, wait lang. Huwag na ako. Andali. Okay. Ito. Asin oh. Grabe yung asin dito guys. Oh, asin na to ah. To asin na to. Nabuo na na asin oh. Kaya maalat yung tubig dito talaga. Yan, buo na yung asin. Ayun, kita mo dito. Yan, buo na yung asin. Oh, buo na yung asin oh. Ayan, buo na yung asin. Kaya mainit yung maano dito, maasin yung maalat yung tubig nila dito, guys. Natural ng dagat. Maalat. Hindi masyado yung iba. Yung iba ano? Ano guys?
Yan na guys. Balik na. Kaway-kaway ka. Si Justin yan. Ayan si Nonong. Ayan si Ma'am. Shout out kayo ma'am. Shout out sa mga taga-Index Salon. Ayan na guys. Tapos susunod. Sino yan? Ano sabi Yan, mo, sumunod. mag talaga? Yan. Shout out kayo ma'am. Yan. Galing pa ng Cavite yan guys. Dumayo dito sa Swal. Yan. Wala silang masabi guys. Okay guys, maraming ano dito guys. Oh. Yan, di na natin na-interview yan. Kasi nahiya tayong magpaalam. Yan na guys oh. Ayan. Yan na guys. Ganda dito guys oh. Rock formation. Ang ganda. Okay guys, ito guys, nakakita na naman tayo ng nangunguha ng isda guys. Ito yung kuha nila guys, so yung huli nila. Ayan. Nasa ilang kilo ba to? Ayan oh. Yan guys, 1 1/4. Huli nila guys dito sa Swal. Sa may Masamari. Swal, Pangasinan. Yan guys oh. Hindi lang yung magandang dilag yung ano natin guys na interview. I-interview rin natin tong ano mga kababayan natin dito na mangingisda. Yan guys, so nagpe-prepare na silang nag-prepare na kayo mangisda, kuya? Ayan. Pangalan niyo po, kuya? Dani po. Dani Pimentel. Pimentel. Clementel. Clemente. Ayan. Kuya Dani Clemente. Ayan guys. Papalaot na sila guys para makahuli ng ano, isda. Ayan. Kasi kunti lang yung nahuli nila. Yun lang ang ano, nasa kiluhan. Ganyan ang ano guys, so prepare yung lambat guys, so. Ayan. Nandito pa rin tayo sa beach guys ha. Wala tayo sa palaisdaan, yan oh. Nasa beach pa rin tayo. Yan.